back to my channel. Si Miho ulit. And for today's video, nandito tayo sa airplane. Kasama ko sila. Good morning, ladies and gentlemen, boys and girls. Joe. Welcome on board our Jetstar Asia flight. So I just woke up, kaya nakapajama pa ako guys. So, mamaya magre-referee na ako. Kung alam nyo lang guys, kung paano niya sinalba yung choco butternut niya sa immigration. Choco butternut to. Sa airport, check-in. No. Choco butternut to ako. Hindi ko alam. Hirap ano. At dahil wala nang oras kaninang umaga, dito ko gagawin yung makeup ko. Kung okay lang sa inyo. Okay mga best, so simulan na natin to. I'll be using Lights Camera Action on Superface. This is from Careline. Ang daming nagsabing maganda to and napatunayan niya itself guys na ang ganda niya right now. This is one of my favorite cushions out there. And then apply ko lang siya sa face ko. So mag-vlog din ang aking jowa. Abangan niyo yun. I'm putting that all over my skin. Yan, and then I'm using Bobby's concealer, yung orange. I'm putting that on my eye bags. Sa aking, ano ba yan, ang mga blemishes ko, ganyan. Tapos, i-blend ko lang siya, guys. And then, papatungan ko ulit siya ng Superface afterwards para lang mas magtagal yung coverage ng makeup. After that, I will use Careline for my contour. Nakaka-touch. And then, gagawin ko yung contour ng aking nose. Wala akong brush, guys, so i-blend ko lang using my fingers, as in lahat. And then, yung aking face para mas shuyat sa camera. Tinted lip balm for my lips, just to prep it. And then, balik ako dun sa Bobby concealer for my base. Tapos, gagamitin ko yung Princess Collection ng Colourpop, yung eyeshadow nila. And then, applyan ko yung aking eyelids. And then, this shimmery brown color. Gagawin ko sa aking outer V. And then, itong shimmery white sa in-between ng aking inner corners. Blend, blend, blend. And then, Miniso's eyelash curler. Ay, naglaro mo ng bata. Curl ko yung lashes ko, and then gagamit ako ng mascara from Fashion 21. Super love their double up mascara. And then next, Vice Cosmetic Shimmer. Alam ko si Shimmering yung shade na yan. I'm just highlighting very subtly. Break time. Kain muna tayo sandali. Ayan, ang anghang, ang anghang. Nag-ice cream tayo ng sintigas ng bato. Retouch natin yung kilay natin using Maybelline's Fashion Brow and then Colourpop Cosmetics Princess Collection Lipstick in Tiana. Ilalagay ko lang siya sa inner corners ng aking lips and then gagawin ko yung gradient effect. Super ganda nito, guys. So, yan ang finished look. Touchdown! Welcome to Frozen Sing It Challenge with Pam! Yeah! Sabi ang temperature daw 14 degrees. Black and white talaga. Nag-usap-usap kami, white and black. Yung pacific. Wow! Wow! Chef picture, oh. Yes! Yes! Ay, jowa. Okay. Naway mo, jowa ka dyan. Tumpo ka! Jowa ka dyan. Plot twist na agad. Oo. Hindi na tayo pati. Talk to me. Tell me your name. Pag-usapan natin to. May challenge tayo within 8 days. Ha? Ano? Gawin natin sila mag-jowa. Kunyari alam natin yung direction. From airport, sasakay tayo ng parang tram.
Keihan Railway. Yan. So, pwede kang bumili ng Keihan Kyoto Osaka Pass. Kalalagpasan namin ng immigration, guys. Bibili kami ng mga pass-pass para makalibot kami. Tsaka mga anik-anik. Mga anik-anik! Narinig nyo na ako ngayon. Yung mga pa-English-English ko sa channel ko, huwag niyong paniwalaan yan. Subscribe kayo sa kanya. Oo nga pala, nakakakita kayo ng 3 airport ngayon. Kasalukuyan. Kansai Airport, Miho Airport, tsaka yung airport ni Renhel. Abangan na natin yung bag. Yan yung ginawa ko sa mga maleta ko para agad kong makita. Make sure it's bright and make sure it's very visible. So, agad naman nakita yung bag ko. Guys, we finally made it here. Nagpapapalit sila ng currency nila. Ako tapos na sa Pampanga pa. Medyo nakakaba pala dito kapag, alam mo yun, hindi mo sariling bansa. Feeling mo may ginawa kong mali palagi kahit wala. Yung itsura dito sa airport. So, ganyan. Shops and restaurant. Kuhaan ng SIM card. Yung presyo medyo mahal. Ayan. Merong 7 days unlimited, 5,000 yen. So, nasa 2,000 plus yun. Internet lang. So, pinaplano namin kung ano yung diskarte. Ayan. Dito kami kumuha ng wifi. Medyo malaking deposit pero ibabalik daw pag na-return na yung pocket wifi. Connects up to 10 devices. Walang data cap? Wala. Thank you! Dapat may credit card kayo. So, connected na ako kaagad. Alam mong nasa Japan ka na pag maraming vending machine. Paano ito gamitin? Grabe yung ganda na cigar nila. Basurahan. Sample lang. Kaya ganito kami ka-close eh, kasi yung wifi na sa kanya. Oo nga. Kumukuha sila ng tickets and tours and access passes, rail pass, ganyan. At ito ako. Nagbabantay ng bag nila. Bye-bye na. Madami akong time. Fresh ka pa ba? Hi! Hindi ko na alam ang gagawin namin. Nawawala na kami. We are lost. The railway. Naaral nila yung railway kasi 4 PM yung check-in. Ano na oras? 1:44 na. Oh, ilang oras kami nasa train station. Halabas na kami. Pero lalakad kami papunta sa accommodation. Yes to the building. They're working on it. Hindi pa kami nakakarating sa accommodation. Hindi na kaya. Ito yung pinaka maganda presentation.